Isang magandang araw tungo sa maunlad na pagkatuto. You are currently watching a course discussion on pahinumero.com, ang educational website na dinisenyo para sa mga mag-aral na Pilipino. Dito sa Pahinumero, sumisibol ang pagkatuto. Introduction to Functions. Let's talk about function. Outside the world of mathematics, ang function po ay isa lamang simpleng salita na tumutukoy sa gampanin, purpose, o role ng isang particular na bagay. It refers to what something does. Subalit sa mundo ng mathematics, ang function, it has a more specific meaning. Basically, nire-relate or kinokonekta ng function ng isang set sa isa pang set in a particular way. These sets could be a collection of anything, numbers, letters, images, foods, kahit ano. Halimbawa si Deborah, nakabili siya ng maliit na machine, kung saan ang function ng machine na ito ay automatic na i-convert ang fresh fruits instant smoothie. Ang machine na ito, this could be a great representation of a function, f of x, the set of fruits. Ito ang input or domain. Let's say nag-input si Deborah ng apple. Once na maipasok ang apple sa machine, after ma-process, magkakaroon na tayo ng product, the apple smoothie. Ang set of smoothies na magagawa ni Deborah out of that machine, sila mismo ang ating output or range. Sa makatuwid, ang final product na smoothie ay nakadepende kung anong prutas ang na-input ni Deborah. If it's banana, we'll have a banana smoothie. Kung mango naman, edi mango smoothie ang ating output. And that's exactly the concept of function. Inputs and outputs can be all sort of things. Numbers, letters, damit, bulaklak, gulay, prutas, kahit pa elepante. However, in the rest of this course, mas i-consider natin sa ating function ang paggamit ng real numbers as our input and output. Let's say we have x as our input. Then we have a box. Pangalanan natin siyang f of x. Kapag pinasok natin yung x sa box, we will have a product. If ang function ng box na ito is to convert x to x squared plus 3, then ang output natin ay f of x is equal to x squared plus 3. Kung mag-i-input tayo halimbawa ng number 5 as our x value, then we'll have f of 5 is equal to x squared plus 3. f of 5 is equal to 5 squared plus 3. As you notice, pinalitan lang natin ng 5 yung ating x. Then we'll have f of 5 is equal to 25 plus 3. f of 5 is equal to 28. Therefore, ang ating output ay 28, considering na ang ating in-input ay 5. Ito po ang konsepto ng function. Now, let's formally define the meaning of a function. We define function as a relation which derives one output for each given input. Function has a rule that assigns each element x to exactly one and only one element y. Madalas tayong magpangalan ng function as f of x. Pero maaari tayong gumamit ng iba pang letter, halimbawa s of x, h of x, at marami pang iba. The x value or input natin ang siyang independent variable, while f of x, yung output natin, is our dependent variable. Sa madaling sabi, ang function, it has a single input for a single output. Kapag meron tayong isang input, isang output lamang dapat ang nakamap dito. Ngayon, upang mas maunawaan natin kung ano nga ba ang function, identify the ways to determine a function. First, graph. Kapag given tayo ng graph, paano natin ma-identify kung anong function at hindi? Gagamit lamang tayo ng vertical line test. If it intersects the graph at more than one point, then it is not a function. Subukan natin. Ito ay function dahil nung gumamit tayo ng vertical line test, sa isang point lamang nag-touch. Samantalang ang graph na ito, nung ginamitan natin ng vertical line test, nakikita natin maraming points actually.
ang na-touch ng ating line, and that's why it is not a function. Pagdating naman sa ating arrow diagram, tandaan natin na ang ating first set dapat ay nakamapped lamang sa iisang output. Otherwise, it is not a function. For example, input, output, ang ating domain, range. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is a function, a unique input for each output. This is a special kind of function called 1:1 function. Mapapansin natin na ang 1 ay meron lamang isang output, which is yung 4. Ang 2, meron lamang isang output, which is yung 5. At ang 3, meron lamang isang output, which is yung 6. Therefore, it's a function. Second example, ang ating domain and range. We have here the 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si 1 ay nakamapped kay 4. Ibig sabihin, ang ating input na 1 ay may output na 4, which is isa lang. Si 2 naman, nakamap kay 5. Si 2 as our input, meron siyang isa lamang na output. At si 3, nakamap din siya kay 5. Pero si 3 as input, ilan lang ang kanyang output? Isa, which is yung 5. So definitely, this is also a function. Dahil ang isang input ay meron lamang isang output. Si 2 natin, isa lamang ang output na meron siya, which is yung 5. Si 3, isa lamang din ang output na meron siya, which is yung 5 din. It just happened na parehas sila ng output, but then ang pinaka-importante nating titingnan dito, yung ating input ay may isa lamang na output. Third example, this is our domain, this is our range. Mapapansin natin agad sa unang panangtingin na si 1 natin as our input, nakamapped siya sa dalawang output. In this case, this is not a function. There is a repeat input of 1. Muli nating tatandaan, any input has exactly one output. Any input has exactly one output. Next, we have the ordered pairs. Pag naman nakasulat siya sa ordered pairs, tatandaan lang natin that first component or x variable must not be repeated. Hindi siya maaaring maulit pagdating sa table. Same rule. Yung ating negative 2, nakamap siya sa 6. Tapos meron pa ulit tayo ditong negative 2 na nakamap sa 20. Ibig sabihin, yung ating negative 2 na x variable, may dalawa siyang output or dalawang y, which is yung 6 and 20. At bawal yon. Muli, lagi nating tatandaan, a function is a relation where each element of x in the first set is related exactly to one and only one element in the second set of values, or y. Again, any input has exactly one output. Ngayon, ikaw naman. Tell whether each given is a function or not. Congratulations! Now we're done with the introduction to functions. Remember that a little progress adds up to great results. Keep it up! Isang malugod na pagbati at tatapos na nating talakayin ang aralin. You can use the available reading material posted below para ma-review ang ating lesson. And for your practice drills, hinihimo ka namin na sagutan ng activity na matatagpuan din mismo sa ibaba nitong video. Hasain ang iyong kakayahan, pagyamanin ang iyong natutunan sa paksang ito. Again, this is Isa May San Gabriel. Muli tayong magkita-kita sa susunod na course discussion. Dito sa Pahinumero,
sumisibol ang pagkatuto.